Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi from My Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-code sa atin, or if you need a speaker for webinars, or if you want to join the lineup of investors ng Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang po, okay? Alright, so ngayon, usapang 2021 pa rin tayo, mga Delivers. Series tayo ngayon hanggang Friday yun ang di-discuss natin, okay? So ngayon, pag-usapan naman natin, paano ba tayo magbawas ng utang ngayon 2021? So, yeah, yung gawin nating goal. Kung meron tayong utang ngayon like 100,000, ang goal natin this 2021, it's either mabayaran lahat yan o at least mabawasan siya, okay? So, ganito po kasi, mga Delivers, ang utang, marami kasing dahilan ba tayo ng utang. So, meron talagang super emergency, or may mga utang naman na may binili lang tayo, or may utang na pinanegosyo natin, may utang na ginamit sa family, and all. Iba-ibang dahilan natin ng utang. Pero, kung ano may mga dahilan natin, except for matter of life or death, iwas muna tayo sa mga utang, okay? So, eto ang ating mga tips para mabawasan ating utang natin, okay? Let's go! Okay, una, maglista ka ng utang. Utang na loob, lista mo na yung mga inutang mo. Ang masama kasi, marami tayong utang, di mo alam may utang ka, yung siningil mo parang nagulat ka pa. Baka pag siningil ka ng kaibigan mo, magulat ka, ano, may utang ba ako sa'yo? Di ba may mga ganun, bilis makalimot. So, lista mo muna. Kung meron kang 5 pinagkakautangan, sulat mo. Alam mo, ganun talaga, normal ang tao, may utang, may mga loan. Normal yan. Pero ang hindi normal, yung hindi mo alam, nalimutan mo agad. So, get your notebook and pen, sulat mo. 5, utang kay aling bebang, kay aling kay kumare, kay kumpare, kay boss, kay office mate. So, yan, tas may amount. Tas kung kailan mo inutang, para ma-remind ka na, ay, nakakahiya. 3 years pa pala to. Ay, nung pa pala tong binyag ni ngayon grade 2 na. Di ba? Ay, nung pa palang isa pala yung anak ko, ngayon 2 na yung anak ko. So, mga ganun. Lagyan mo ng date. Okay? Lagyan mo na siya ng date. So, kung magkano inutang mo, pati nga yung, tingnan mo rin yung purpose. Ba't ka nagkautang dyan ng 2,000, 3,000, 5,000, 10,000? Tingnan mo yung dahilan. Tsaka doon mo maiisip na, ay, ba't ka nga ba't inutang? Bumili lang pala ako ng ganito. Doon mo malalaman na hindi nga pala worth ang pagkakautang. Okay? Ilista mga pinagkakautangan. That's first. Second, hanggat maaari ay iwasan ng dagdagan ang utang. Okay? So, kung meron ka na listahan na like 5, 7, 8, 9, 10. Kung 10 na yan, wag nang mag-11. Hanggang dyan na lang. Alright? So, pigilan ang mga sarili. Diyan na lang. Sabihin mo, magkaroon ka ng covenant between you and Lord. Sabihin mo, Lord, ayoko na pong magkautang. Last na po to. Itong listahan ko na to, na pinagkakautangan ko, huling-huli na po. Magkaroon ka ng pangako din sa sarili mo. At kausapin mo yung pamilya mo, sabihin mo, mga anak o nanay, asawa, o eto, mga kapatid, mga magulang ko, eto na yung utang natin, ayoko na siyang dagdagan. See, it's important na naiintindihan ka ng mga membro mo sa pamilya. Okay? So, third na, tip, kung paano mabawasan mga utang natin is, say no 10 times. 10 times kang mag-no. Niyaya kang mag-mall. Ayoko. Niyaya ka uli. Ayoko. Niyaya ka uli. 10 times tanggihan mo. O sinabi, ay, naka-sale ngayon punta tayo sa ganito. Sabi mo, 10 times, ayoko. Alright? So, or, mag-upgrade ka naman ng gadgets mo, hindi. Mag-no ka hanggang 10 times hanggat hindi ka nayayain, hanggat wala nang magyaya sa'yo na bumili. Kasi kailangan iano mo muna yung budget mo. Alam mo yung i-compress mo, pilitin mo magkasya muna. Pilitin mo magkasya para hindi ka na mangutang uli at makabayad ka ng utang mo. So, mangyayari lang po yan pag naging firm ka sa decision mo na I will not buy that muna. I will not go there muna. I will not travel muna. I will not buy this muna. Just say no, no, and no. Okay? And number 4 po, na paraan para mabawasan mga utang mo is ito. Watch 10 times. Hindi lang ako,
Ang dami pong mga motivational speakers, mga vloggers, mga YouTubers na nagtuturo on financial literacy. So, panoorin po natin sila. Kasi alam nyo, sabi ko kanina sa vlog ko, kung gusto mong dumami ang pera mo ngayong 2021, dapat dumami ang kaalaman mo. Busugin mo muna yung sarili mo on knowledge, on about finances, paano mabawasan ang utang, paano mag-budget, paano mag-stick to these expenses lang muna. Kumbaga, i-immerse mo muna yung sarili mo sa financial education. Okay? What's and what's and what's and what's ka muna. Yun muna yung gawin mo. Para gawin mo siyang project sa sarili mo. This January, at least once a day nanonood ka ng mga, let's say, 30 to 1 hour, i-devote mo yan. Ang dami pong mga nagtuturo sa atin. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Try to explore yung YouTube, makikita mo. That's the beauty of having YouTube po. Alam mo, nakukuha natin mga information na free from different types of people. So, you educate yourself. What's 10 times? Okay? And number 5, na paraan para mabayaran na yung mga utang mo, use the rule of 5%. The rule of 5%. So, ang ibig po sabihin, lahat ng tinatangkilik mo ngayon, income mo mula sa kung ikaw ay employed, kung ikaw ay OFW, kung ikaw ay may negosyo, o may sideline ka, o meron kang passive income, try to get the 5%. Okay? Yung 5% na yan, kahit anong mangyari, ibabayad mo sa utang. Kaya nga sabi ko po, ilista mo, alin dyan yung pinakamatagal na, alin dyan yung pinamalaki yung interest, alin dyan yung kailangan na nung tao na sinabi mo, urgent lang to ibabalik ko agad, pero ilang taon na lumipas, di mo nabayaran. So, magkaroon ka rin ng plano, 5%. For example po, 20,000 ang pera mo. 20,000 ba, is 5,000? So, 5, tama ba? 1,000 po. Kaya nga sobrang So, but just get 5%. Or kung kaya, let's say 5 to 10%. 10%. Sabi mo, makiusap ka doon sa pinagkakautangan mo, ito, hulug-hulugang kita ng 2,000 naman. Or 1,000 naman. Or kung magkano yung 10%. Kaya nga sabi ko kanina, i-budget ng mabuti ang pera. Ako, madalang ako magsabi na you budget your money. Pero this time around, kailangan pagplanuhan mo kung paano mo gagastusin ang pera mo. The rule of 5%. Ibig sabihin yan, pambayad mo ng utang yan. Okay? Kung kinakailangan, wag muna kayong mag-coke every meal. Kung kinakailangan, wag munang bumili ng dessert. Basta yung 5%, eto, sasabihin mo sa sarili mo, pambayad ko to ng utang. Unahin mo na siya. After your tithes o yung binibigay mo sa church, second mo na yung pambayad ng utang. Okay? Kung nagsisave ka, okay lang naman yon. Pero kung urgent ang mga nautang mo, unahin mo na yung mga utang. Okay? Utang na loob. Bayaran mo muna yung utang mo. Alright? And, eto, number 6 po, na paraan para mabayaran ang utang natin ngayon 2021. Okay? Ngayon pa lang, mag-plan ka na paano madagdagan ang income mo. Kasi, baka yung sinasabi ko sa yung rule of 5% or to 10%, mahirap gawin sa yun. Kasi baka mamaya yung income mo ngayon, sakto lang talagang panggastos nyo. So, kung talagang walang excess dyan sa kinikita mo ngayon, make sure magkaroon ka ng 1 or 2 more sources of income. Ang bigat naman, Doc. Ang bigat talaga kasi marami kang babayaran Sacrifice muna tayo. So, make sure, kaya dalawa po yan, dalawang source of income. Yung 1 source of income mo, pambayad talaga ng utang yan. Kung ano mang sideline yung pwede mong gawin. Gamitin mo yung skill mo, magbenta, makipag-partner ka. I don't know kung paano ka magkakaroon ng other income. So, gamitin mo yan. So, kung magkaroon ka ng 2 sources of income, yung isang source of income mo, pambabayad mo lang talaga ng utang yan. Kung kumita ka dyan ng 5,000, 10,000, ibabayad mo lang ng utang yan. Okay? Alright? So, it's an agreement, sa covenant na sa sarili mo. Tuparin mo yan, pangako mo sa sarili mo. Alright? And second naman, na source of income mo na kakayanin mo, pipilitin mo kakayanin, eto yung pandagdag ng mga gastusin mo para hindi na dumagdag sa utang mo. Alright? Kung kaya mo ng 2 sources of income. That is kung possible lang naman. Kung hindi na possible ang 2 sources of income, kahit 1 source of income lang. But make sure, ipambabayad mo siya ng utang.
Alright? Or at least mga 70%. Then the remaining 30%, pandagdag mo sa gastos sa bahay para hindi ka na uli mangutang. Okay? So, G-Leavers, etong sinabi ko po sa inyo, very basic para mabayaran ang utang natin this 2021. Alam mo ganito, i-target mo siya, let's say, mga June. Kung kaya, mabayaran mo lahat ng utang mo ng June. Para starting July hanggang December, makapag-ipon ka for your investment or for your business. Okay? So, para hindi na maulit ang process. At tandaan natin, matuto tayo sa ating experience, matuto tayo sa lessons natin. Kasi ang utang, kailanman, hindi natin matatakasan. Okay? Pwede mo sabihin na, next week na lang, next month, pero nandyan pa din yan. Kaya kailangan harapin na natin. Bayaran na natin ang mga inutang natin. Okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at tumulad ating buhay. Thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day. Yan! Let's go, let's go.